Yung isa nga, talaga nga gustong-gusto na eh. Oo nga eh. Kahapon nga, ganda dyan, malinaw. Hindi, by November yata, balita eh. Malinaw yan kanina. Ayan, mag-upload na lang, ano lang tayo, video-video na lang ulit. Wala na tayo mag-load, wala na akong load eh. Naubos. Ikot ang ikot eh. Madaya kasi yung one eh. Bagay. Madaya yung smart eh. Smart no? Pero mo, pag nag-load ka na kon, mabilis mo ubos. Pero sa kon kasi, Si ano, wala na? Si Noipi? biglang... Si Noipi Mind? Wala? Ah, si Noipi Mind ah. Kasi, ay sa dito, yung 1,999 mo, Ah. isang buwan mo makonsume. Kaso lang, may mga lugar na dead spot sila. Ang malakas siya sa ano, di ba nagpa-load ka? Ang malakas yung pag-upload mo eh. Yun ang malakas eh. Di ba, di ba, nagpa-load ka, di ba? Oo. Tapos mag-upload ka ng video. Yun ang malakas maka-consume. Pucha. Oo, kasi mabigat. Mabigat yun, oh, pag nag-upload ka, lalo na pag medyo may ano. May mga files. Ay, idol natin yan. Mabigat talaga. Video na lang tayo, wala na tayong load, nauubos eh. Sana all. Sana all. Ayan, tuloy-tuloy tayo mga kapartner ha. Tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag-update pa rin. At ayun nga dinagsa itong Manila Bay Walk, Dolomite Beach ng ating mga kababayan nga. At grabe oh. Tuloy-tuloy pa rin. At idol ha, mega shoutout sa iyo ha. Ako naman. Oo. Saan? SG Picture eh. Teka, buksan ko yun. Lumutang na kanina dito eh. Pagdating ng SG, lalabas na yun eh. SG, S. Lalabas na yun, madali lang yun. S. Ay, hindi. Sige. Ayan. Dito. S. S na ganito. Oh, ayan. G. Ayan, utang na yan. Tuldok. Tuldok. Oh, yun. Labas na. Yun. Oo, sige. Subscribe kita. Ayun. Ito. Ano, subscribe na yata. Ikaw to. Oo. Subscribe mo na yata, hindi pa. Ayun. Oo. Di ba? Oo, ito dyan sa iyo to. Oo, ito. Ayan, yan. Oo. Tagal yun. Oo. Kanina, ang bilis na mag-ano eh. Kaya ang inano ko na yun sa inyo, baka hindi ko pa hindi ko pa maano eh. Kaya sabi ko, subscribe ko na. Ayun. Ikot ng ikot. Grabe. Ikot ng ikot, no? Tagal. Oo. Marami pang papasok pa. Hapon po sa inyo, mga kababayan. Ito po. Kasi dito tayo ngayon sa Manila Bay. Ang awit na yung kamay ko. Para makakita ko po sa inyo. 2 oras. Kasi 1 oras yung live ko, tapos dito 1 oras na naman. Tapos ito magbibideo ko, natin 1 oras na naman. 3 oras. Ay, salamat sir ha. Salamat ha. God bless sa'yo, God bless. SG Pichay sir. Sige yung mga. Nagano na ako eh. Comment ka lang sa akin, dealer doon. Mabilis na lang sa akin. Sige. Ito.